Sila I'm good. And tanghali. Jana's Ganda TV. Ay, amang kami. Fresh po ito. Alay. Hey! What's up? Muling nagbabalik si Papa Japs para ikay pasayahin. Magandang umaga guys! For today's video, Papa Japs goes to Maliko San Nicolas, Pangasinan. Breathtaking na kaagad yung bumungad sa amin guys, oh. Napaka-virgin pa yung nature. Sariwang hangin na papawi sa lumbay mo. Paniguradong lungkot mo'y mawawala guys, diba? Siguro sadyang tinawag itong Barangay Maliko kasi sobrang maliko yung daan guys. Ang Barangay Maliko San Nicolas ay pinapagitnaan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Guys, alam nyo ba? Nung pagka-search ko pa lang sa exact location namin sa Google Map, 3 hours yung biyahe guys, oh. Akala ko 1 hour lang mahigit. Unexpected versus reality na naman yung nangyari. Nahilo-hilo tuloy ako sa biyahe ay sa sobrang maliko yung daan. Pero may thrill at adventure yung napuntahan namin guys, diba? And finally, nakarating na kami sa destination namin. Dito sa harapan ng Tourism Assistance Center, ayan oh, boundary siya ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Naandiyan na rin ang MDRM mo ng iba't ibang bayan ng Pangasinan, no? Para sa kanilang seminars. Ayan guys, narito lahat yung mga MDRM o Pangasinan. Ayan. Grabe guys, napakalayo yung biyahe dito. Almost 3 hours. Kala namin, expected namin parang ano lang, 1 oras lang expected namin. Kaso parang naabot tayo ng 2 hours. 2 hours mahigit. Pag-upumutas, pag ano mo ganyan ka na. Yung paano ba? Paano yung? Oh no. Ito yung pagbaba mo. Grabe no. Na Barangay Maliko. Oo, grabe guys. Maliko talaga yung daan guys. Kapag punta ka dito sa Barangay Maliko, sa San Nicolas, Pangasinan, ayan. Grabe na parang pumunta dito sa Barangay Maliko kasi maraming mga tourist pa dito. Oo, maganda. Pero bahala kayo. Kapag narating nyo na kung ano yung nyo, Advice ko lang reaction nyo. yung mga motorista ba? Oo, motorista. Kailangan may dala kayong gasolina pala. Kasi napakalayo guys. Walang gasolina na nadaanan natin Ano daw ng Santa Fe. So, ang dating pupunta pa tayo ng Santa Fe ng Vizcaya. Ngayon, nung maghahanap kami, lalakarin namin. Naubusan kami ng gas. Ilang araw tayo dito? 3 days. 3 days. 3 days na pabalik tayo. So yun na nga guys, naghahanap kami ng gasolinahan kasi naubusan kami ng ng gas para hindi na kami makakababa nito. Ang Feeling ko purpose lang. niyan, pagbaba na lang, wag nang iandar. Doon na lang. Grabe yan oh. Pero naglalakad Ang kami ganda guys. dito, ang lamig sobra. Malamig siya, grabe. Oo, parang ramdam mo siyang- yung dampi ng dampi para ng siyang Tagaytay. lamig. O parang Baguio style siya guys. Ramdam mo yung lamig dito, ang ganda, Oo. sarap. Ang sarap, gusto mo ayaw mo nang bumaba. Tama. Kasi nga, pag bumaba ka, pasok yun na pe. Pag bumaba ka, syempre pababa. Ayan guys, kukuha tayo ng drone footage mamaya kung anong style at kung gaano kataas Zamora Homestay kami. at kaganda ng Maliko. Ito kay ate. Ayan guys, may Maliko Resort dito. Ayan. Ayan guys, welcome to Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. So ayan guys, marami rin mabibili dito. Kamuti, agat, ayan patatas, may string beans, ayan. Meron din tayong pipino, carrots, ayan. Mumura lang guys yung binta nila. Iba yung avocado Oh, na kulay. magkano tong avocado nyo kuya? Ayun, green. Green. Kuya, magkano yung Magkano sa avocado? papainugin pa? 70. O, 70. Mamano, 70. Tigarami wa ba? Kasi malalamang Sa kilo. 70 guys is daw. 70 is ang kilo daw. Ipalutok niya. Ano to lang? Yan kubulasan na. Tawal ang kain. So ayun guys, andito tayo ngayon sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan guys. Ay, ito pala yung pinagmamalaki ng guys, San Nicolas. May strawberry pala sila dito. Ayan guys, oh. Ngayon lang namin alam. Oo, ngayon lang namin alam guys, may strawberry pala dito sa Pangasinan. Ayan guys. Grabe oh, malawak rin pala to guys. Strawberry pa nila. Yan. Maatake na yung bunga ko. Oh, dapat sa sa'yo. Pero, huwag mo kasay. Ayan guys, grabe oh. Gandang tignan. Parang nasa ka lang guys, nasa La Trinidad, Benguet. Grabe guys.
guys, oh. Bubungad yung napakagandang view niya sa inyo, sa likuran, oh. Ayan guys, oh. Wow, papawakan ka lang talaga guys, ha? Lapitan natin si nanay. Hi nanay, good morning po. Taga dito kayo nanay. Kayo po yung mamayari lang. Yan, kasama na si nanay sa ating Papa Jacks vlog. Yes. Hindi po namin nakalain na ang barangay Maliko mayroon po palang strawberry Pinagmamalaki farm. ng strawberry farm yung ano. Kaya nung narinig ko sa mga bata doon, pinuntahan namin talaga. Oo. Kaya mas swerte kami. Mga ilang buwan po ito nanay kapag ka naluto, ay strawberry? Yung Pilipinas apat. 4 months? Ay, pag pumipigil ay Ay, lingguhan lang. Parang once a week. hindi yan. Webes, Biyernes, Sabado, Domingo. Bali, 4 sa isang linggo, 4. Apat na araw. Pag ito, Okay. paano nyo Open ang baking. Kasi Open sa ang Lunes- picking. Kasi sa Lunes ay Sa Monday. spray. Ay, free. Spray. Ay, spray. naulan sila, hindi naman sila talagang dapat kukunin nila. Namin ngayon. Okay. So guys, ayun, kapag ka ano, pag gusto nyo yung pumunta, mga ganitong araw kasi mag-i-spray pa daw sila. Ay, nanay, magkano naman yung 1 kilo ng strawberry po nyo dito? Guys, 400 daw. 400 lang be ha, Kapag mas nag-tip ka. mura siya. Mura siya kasi sa Baguio nasa 800. 800. Yung pumunta tayo 800 sa Oo, Baguio. nung pumunta tayo ng Baguio, nasa 800. Mayroon Ayan, daw guys. kayong lettuce din daw dito, Nay? Pero wala na, ubos na. So yun guys, ako kuha tayo ng isa. Tikman natin kung matamis. Ito yung mamalaki ng Maliko. Ayan. Red na red guys. Oh, ay po, grabe oh. Guys. Ayan guys, oh, tikman natin kung masarap. Jangan! Grabe ang tamis. Grabe guys, ang tamis, promise. Wow. Grabe guys. Pag nagawin kayo dito sa Maliko sa Nicolas, Pangasinan guys, huwag nyong kalimutang dumaan dito sa strawberry farm. Ayan guys. Oo, sa yun na nga, kakain din ng strawberry. Yes, fresh. Titikman natin kung maasim o maalat. Pero matamis siya eh. Tamis. Sobrang tamis ng kanilang strawberry dito. So kailangan nyo siyang bisitahin. Dito lamang po matatagpuan yan sa Barangay Maliko, San Nicolas. Bayan ng San Nicolas. Malapit na boundary po siya ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Sobrang sarap po ng kaya. Tapos ang ganda po ng view. Yes. Sarap. Parang bukas kuya. Ang ano, Parang bukas mag-spray kayo bukas. Ngayon, Walang, ay ngayon. kaya inalis namin yung Ay, sprayhan. kasi okay. para Friday, yun na naman ang Picking ulit. So ayun guys. Ganda yun kasi Saturday, May schedule. Sunday, andito yung mga ano. Ingat po kayo. Yan guys, grabe ang ganda oh, breathtaking yung view dito sa Maliko, San Nicolas guys. So ayan guys, pauwi na kami nito after ng seminar. Napadaan kami sa ganitong view oh. Mapapawaw ka talaga sa mga nakikita mong virgin na tanawin at mga puno guys oh. At sigurado hindi mo palalagpasin ang ganitong point of view, di ba? Maganda ring mag-road trip dito kasi wala pang gaanong motorista na napapadaan dito. And almost 97% na lang ang hindi natatapos. Yan yung mga nadaanan namin guys. Pero guys, alam nyo ba, hindi talaga ako makigit over sa ganda niya at aliwalas ng kapaligiran. At mga punong, ang gandang tignan lang, mga bulubunduking kay sarap pagmasdan. Ayan guys. Grabe oh, guys, oh, napadaan ulit kami dito sa mga lawang istasyon namin. Grabe, napakaganda, breathtaking ano oh. Grabe guys, oh, wow. Parang nasa Baguio talaga guys. Ayan. Diba? Nakakabigani yung ano, yung place na to guys. Ayan. Dito lamang yan sa Maliko, San Nicolas guys.
So ayun guys, ito yung galing sa Maliko San Nicolas. Yan, nag-blender si Jonofe. Ayan, ng carrots. Ano pa yung mga hinalo mo dyan? Ano, avocado. Avocado, ano pa? Banana shake and Yes, then parang ang papaya. sarap-sarap guys. Gusto ko nang lantakan kagad. Meron siyang Wow! turmeric. At saka may turmeric guys na dinagdag si Sabi mo, Jonofe. nilagay mo dyan yung kapitbahay nyo. Ano nilagay ba niya? Nilagay mo ba dyan yung kapitbahay nyo? Kasi gusto kong palitin ng tiyan ng mga, babae. Mga babaitas. Ayan guys. Tara, kain tayo guys. Inom tayo. Ano ba lasa nito? Guys, ga. Tara. Ayo. And before anything else, this is Papa Jobs and this our story. Yeah.